Ano nga ba ang mangyayari kapag nagkaroon ng penalty o hindi nabayaran yung monthly due sa GCredit? By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung na-receive kong email from GCredit, galing to sa GCash mismo na due date na o dapat na akong magbayad doon sa utang ko sa GCredit. At bago nito, may mga na-receive pa akong mga text at email, reminder yon na dapat bayaran ko na nga siya before the due date. At kung sakaling hindi ko ito nasunod or hindi ko nga siya nabayaran, magkakaroon ng penalty tungkol dyan. Ipakita ko lang very quick yung statement of account ko from GCash and CIMB. Ito yung sa GCredit. Ito yung total amount due, pero pwede lang akong magbayad ng ganitong amount for the month. So kung sakali na mas malaki yung utang mo at hindi mo pa mabayaran yung kabuuan ng utang, pwede mong i-check yung minimum amount due para yun lang muna yung bayaran mo sa due date na nakalagay doon sa statement of account. At itong statement of account ay marireceive mo rin via email. At dahil penalty ang pinag-uusapan natin, halimbawa hindi ko nabayaran kahit itong minimum amount due for the month, ang mangyayari ay ito yung penalty. 200 pesos kaagad ipapataw nila for the first 30 days. Kapag second month na hindi ka pa rin bayad, 500, third month, 900, at kapag more than 90 days na, or more than 3 months, nasa 1,500 yung penalty tungkol dyan. Itong information na nakuha ko sa SOA ay nasa website din mismo ng CIMB Bank. Yun yung GCredit nila. May penalty charges dito at may interest charges pang nakalagay dito. So, ang hirap nga naman kapag hindi mo nabayaran yung minimum due mo for the month, mas malaki yun dapat mong bayaran. At bukod pa dyan, kapag chinek nyo yung email from GCredit, nakalagay dito na pwedeng masuspend yung credit line. Ibig sabihin, hindi magagamit yung GCredit sa GCash. Katulad nito, mag-login lang ako gamit yung MPIN ko. Halimbawa, nangailangan ako magbayad ng bills online at bayaran ko to. Tap ko yung pay bill. Scroll down ko lang, tap ko yung next. Hindi na magiging available itong GCredit na option. Instead, kung ano lang yung laman ng GCash wallet ko, yun lang yung pwede ko pambayad. So, sayang din naman in case of emergency or talagang kailangan ko yung GCredit at hindi ko siya magamit dahil hindi ko nabayaran yung minimum amount due. At sa pagbayad sa GCredit, madali lang siyang gawin. Merong dalawang paraan na pinrovide ang GCash. Unang-una, sa GBorrow, dito sa GCredit, merong option na magbayad ka kaagad. Tap mo lang itong Pay GCredit at kung magkano yung laman ng balanse mo sa GCash, pwede mo nang ipambayad. Or katulad na nangyari sa akin, hindi ko ginawa tong option na to. Instead, ang nangyari ay auto-deduction dun sa due date ko. Ang due date ko ay June 10. Pag pinuntahan ko yung transaction, meron ditong GCredit repayment, 24.65. So, yung GCash app na mismo yung nagbawas o kumuha ng payment doon sa GCash wallet ko. So, i-make sure nyo lang na may enough balance yung GCash wallet ninyo para kung sakaling nakalimutan nyo magbayad, at least GCash na yung magbabawas kusa doon sa balance nyo sa GCash. Pang payment nga naman doon sa GCredit para ma-avoid yung mas malaking penalty na katulad nito at magamit pa rin ang GCredit for emergency or for other purposes. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. For other tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga videos sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!